Ito na lahat yung nagawa nating siomai sa kalahating kilong linyet. Ngayon, lulutuin natin siya. Ang ingredients sa paggawa ng siomai: half kilo ng ground pork, 1/4 teaspoon na salt, 1/4 teaspoon na tablespoon, 1/4 tablespoon na salt, 1/4 tablespoon na pepper, ground pepper yan. Tapos half tablespoon na magic sarap, isang egg, isang onion, tsaka garlic, and of course water wrapper. Pagsasama-samahin lang natin lahat ng ingredients. Nakalimutan ko pala isama itong carrots. So, pagsasama-samahin lang yung ingredients, okay? Nag-grind na natin yung sibuyas, bawang, and carrots. So, pagsasama-samahin na natin lahat ng ingredients. Of course, yung kalahating kilong linyet. Sama na natin to. Then, yung rock salt, yung magic sarap, and pepper. Tapos yung itlog. Combine nyo lang mabuti yan. Actually, instead of carrots, pwede rin naman na singkamas. Kailangan mix thoroughly talaga siya, lahat-lahat ng ingredients. Few moments later. At yung nagawa nating siomai sa kalahating kilong linyet. Ngayon, lulutuin natin siya. Sure guys, yung paglulutuan nyo, nalagyan nyo muna to ng mantika para hindi dumikit yung hindi didikit yung siomai. So, hintayin lang muna natin kumulo bago natin ilagay yung siomai.
ito na yung naluto nating siomai. It's taking man time. Of course, yung on the side, toyo mansi with chili garlic.